Hello guys, kain tayo. Kain tayo ng sayote at inapoy. Kanin pala. Sarap. Wait lang. Sarap. Sarap. Sarap naman nito. Yan, ubusin ko na ito. Susubo ko ito lahat. Tama na muna, puno na bibig ko. Hindi na ako makalulok. Kain tayo ulit ng sayote. Sayote. Sarap tubig guys habang halunok ko. Isa pa. Pagdamihan kasi maltutan. Ako lang pwede gumawa nito kasi ako si Axel matapang. Hindi boy tapang, girl tapang. Joke lang. Sarap niya guys. Mukhang hindi pa ito luto. Brown ay black. May sukal to guys. Kape na invisible. Ito ba? Sarap. Sayote ulit. Wala na tayong kanin guys. Ubusin lang natin to. Kuya-kuyan ko. Yan. 4. Sermonin muna natin dito. Ay! Lunakin pala.
Sarap guys. Masakit yung singaw ko. Wala na akong kanin guys. Sayote. Bye bye.